Ito na ba yung mystery box na sinasabi nila? Just see those sleigh bells jingling, ring, tingle, tingling. Ring, ding, ding, ding. I'm on to lovely weather for a sleigh ride together with you. Ding, ding, ding. So, what is up, guys? At yun naman, this is Mars V again. Ayun, this is the Vlogmas number 1. Ayun nga. So, ang gagawin natin ngayon, kikita nyo naman, Lazada. Hindi tayo mag-unboxing. Oh, hindi, mali. Mag-unboxing tayo. Kasi nga, ito ay mystery box. Yes, this is mystery box. At yun nga, kakarating lang kanina. Yun, Yun, wala nang review to. So, bubuksan natin tong mystery box na to for 499 worth of gadgets. Ata? Nakalimutan ko na. Anong box to? Ha? Ito na ba yung mystery box na sinasabi nila? Tignan natin kasi hindi na ito nakabox eh. Hindi na siya nakabox na kagad yung what's in the box. Ano naman to? Subukan natin to Pinakauna, Nike. Kitang-kita nyo naman, Kitang-kita nyo ang box niya. Ito. Ito, walang kwenta. Ito, medyo may kwenta to. Subukan natin, Walang kwenta yung una eh. Ano ba to? Oh! Charge 2 Plus. Speaker siya. 499 plus pala. Tignan natin sa Lazada, Kasi ito. Tignan nyo naman box na yan, Walang kwenta. Charge 2 plus speaker. Worth it naman kasi 500 pesos daw siya. Ito, tapos itong walang kwentang cherub. Ano ba to? Ito muna ang bubuksan natin. Lagay mo natin dyan. Ito muna ang bubuksan natin. Walang kwenta. Ano naman to? Itong mga pinagbibigay nyo. Ito na yun. Ito na yun. Ang galing. Good. Wala akong pakialam dyan. Ito. Itong Charge 2 Plus. Subukan natin ito, Nasa-triggered ako. Nasa-triggered ako. Ano ba yun? Ano what's in the box? 499? Like sa inyo kapag check nyo muna yung reviews. Sinasabi ko rin ito. Kasi sa akin, nag-try talaga ako sa mga walang reviews. Yun. Wow. Subukan natin, Kita nyo naman cable. Mga cables nyo. Yes. Ayan, Yan. Kita nyo mga cables nyo. Kulay yellow na. Ayan. Ito yung picture, Yan. Ito. Kita nyo naman yan. Ito na yun, Lazada. Ito na yun. Ito, subukan natin yung speaker na to. Ay. Ito bago. Okay. Oh, yun. Bluetooth natin kasi nasa Bluetooth siya. Ito na lang yung kay Eman. Subukan natin, Subukan natin yung kay Eman. Hindi ko lang kapag worth it Kasi okay naman siya. At least meron na rin akong mga gamit, Yun. Ito, try nyo to, guys. Pag magmi-mystery man kayo, ito lang bilhin nyo. Kukunin ko na naman. Ito lang kunin nyo. Charge 2 Plus. Ito, Charge 2 Plus ang kunin nyo. So maganda kunin nyo na lang to. Huwag na kayo magmi-mystery. Then, ito.
Tignan nyo naman to. Yellow na yellow. Kikita nyo naman sa picture na yan. Ito, worth it. Itong charge 2 plus. Pero yun nga lang, yung isa ko nakuha, hindi worth it. Tapos yung packaging, kasi I expected na nakabox siya talaga. Na hindi mo pa talaga siya makikita. Pero, ano yung nangyari? No? Naka-bubble wrap. Ito, naka-bubble wrap. Ano naman yan? Ha? Isa na nga lang nagbo-vlog mas dito eh. Tapos ganito. Ha? Yun lang naman guys. Kung gusto niyo yung link na yun, kung saan ko pinagbilihan, ayun. Down below na lang. Yes, baka iba rin yung nakuha nyo kaysa sa akin. Yun. Kasi swertehan lang naman tong mga items na nakukuha natin. Yes, ito, naswertehan ko na to. Okay naman siya. Pero yung isa hindi ko naman alam. Ganun pala yun. Tapos, yung packaging lang. Isa sa packaging. Basta yung packaging. Yun, no? Yun, no? Kasi lang. Pause na natin yan. Baka makapre tayo. Yun lang guys, ha? Sabi ko sa inyo, pag gusto nyo mag-mystery box, doon na lang sa may maraming review. At doon kayo sa medyo mahal kasi nga alam ko medyo magaganda yung mga nakukuha doon. Kaysa dito sa mga mabababa yung price niya. Medyo ano doon, medyo alam nyo na. So hanggat dito lang muna ang vlog number 1. Vlogmas number 1 natin. Eh, sa susunod na ulit, no? Masana natin ang mga unboxing, mga ganun-ganun, or sa haul. Basta itong vlogmas na to, ito na yung pambawi ko sa inyo kasi matagal na rin ako nawala sa YouTube ko dahil nga sa studies. Yes, school. Study first. Tayo doon. Eh, basta yun nga yun. Busy lang ako sa school. Eh, meron akong pinagkakabalaan. Yun nga. Maraming salamat sa inyo, sa mga nanonood pa. At sa mga viewers ko dyan and sa mga subscribers ko dyan. Kasi 1 year na tayo last October 14, then we reached out of 300 subscribers in 1 year. Yes, small pa rin ang community ko. Pero wala pa rin, basta gawa lang tayo ng gawa ng video hanggat ma-reach natin ang goal natin. Kasi nga, paggawa ng video sa YouTube is for entertainment and for yung kagustuhan mo. Yan. Yan, kagustuhan ko kasi mag-YouTube, mag-video. Kaya ito nyo ako, pinapanood nyo ako. So, sa mga nagbabash sa akin, sa mga good comments, mga ganyan, bad comments, kasi hindi nyo naman naiwasan yung bad comments. Yes. So, ano lang, katatag lang ang Mars V. Yun, Mars V. Ito na naman to, ano? Asahan nyo na rin ang mga uploads ko. This incoming Vlogmas. Yes, this is the Vlogmas. Let's go! Yan ha. Hindi ko na alam ang intro ko. Hindi ko na rin alam ang outro ko. Pero yun, maraming salamat sa inyo sa mga panonood. At sa hanggang sa muli, Mars V sign out.